Ikaw dito na binili na Panarea 125. Alright, so ang ano nito, do nito mga boss 1,000 pa lang. So sariwang sariwa pa siya. Okay, so sa SRP nito mga boss na 76,000. Okay, kung kukunin mo naman siya ng installment, meron siyang 5%, no, hanggang 10%. So sa 5% niyan, down payment nasa 3,800 lang. Medyo magaan-gana mga boss. Tapos sa 36 months nito, 4,099 lang. Ayan, no. So ito, all goods na to sa mga naghahanap niya ng classic na ano, scooter, no. Pwede na to, no.